Inilarga sa Lubao, Pampanga ang unang batch ng pamamahagi ng Cash and Food Subsidy for Marginal Farmers and Fishers program ng Department of Agriculture. Layunin ng programang ito ang makapagbigay ng tulong pinansyal sa mga magsasaka at mangingisdang apektado ng COVID-19 pandemic. Sa ilalim ng naturang programa, mayroong 416 na benepisyaryo ang nakatanggap ng 3,000 pisong tulong pinansyal at 2,000 worth ng iba't ibang uri ng pagkain, partikular ang bigas, manok at itlog. Ayon kay Central Luzon Agriculture Director Chris Pulo Bautista, may 4.5 billion pesos na ipamamahagi sa mga non-rice farmers. Ito'y bahagi ng 24 billion pesos allocation sa Bayanihan 2. Kabilang sa mga benepisyaryo ay ang mga mangingisda, coconut farmers, corn farmers, sugarcane farmers at miyembro ng indigenous people. Samantala, hinihikayat din ng direktor ang mga magsasaka at mangingisda na magperehistro sa Register System for Basic Sectors in Agriculture sa kani-kanilang munisipyo upang maging kwalipikadong benepisyaryo sa anumang programa at proyekto ng kagawaran. Rainiel Pawid, CLTV News.